Ayan, uh, isa na naman mapagpalang araw mga idol Luzon Bisaya sa Mindanao, sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga kabisnes at mga kapapi. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito mga idol, kung bago ka lang sa aking tahanan, hilingin ko sanang pinutin mo ang subscribe at bell para kay Mr. Kabisnes, para sa Kabisnes Family, Kabisnes Official at si Papa Dets. Okay, Samahan niyo ako mga idol sa aking pong saluubin, sa aking pong damdamin patungkol ito sa nangyaring pag-alis na naman ni Jonathan bitbit -bit ang kanyang nanay dito sa Kabusiness House. Alam niyo po mga idol, hindi ko mawari kung ano ang salitang gagamitin ko sa paglalarawan para kay eh, Jonathan. Nakakalungkot isipin ano na. Nandiyan na, dinala na sila ni Kabusiness sa bahay. Bidigyan na siya ng programa na talagang may kasiguruhan. Pero ang nangyari, ito na naman si Jonathan. Lumayas sa ka-business. Ano nga ba talaga? Ano nga ba talaga, Jonathan? Nakaka, minsan sa totoo lang, nakakairita eh. Nakaka, sorry, sorry sa word ha. Nakakairita. Nakaka, parang hindi mo maipaliwanag. Nag-iiba. Sa halip mga idol na nagkakaroon ka ng awa, Nag-iiba ang pananaw mo sa kanya eh. Nag-iiba talaga. Kasi hindi mo alam kung ano ang kanyang nais, ang kanyang gusto. Pero sa basa ko, ang basa ko kasi mga idol, ang aking pag-aanalysis, nasanay talaga si Jonathan na magkaroon siya ng pang-araw-araw na income. Pang-araw-araw na income, bakit ko nasabi? Kasi gusto niya yung nasa lansangan siya eh. So, ang tanong, totoo bang mahal niya ang kanyang nanay? Sa senaryong ito, pwede nating sabihin mga idol na hindi talaga mahal ni Jonathan ang kanyang nanay. Yung po yung talagang katotohanan doon. Hindi talaga mahal ni Jonathan ang kanyang nanay. Hindi niya mahal sa totoo lang. Bakit ka kung sabing hindi niya mahal? Kasi kung mahal niya ang kanyang nanay, mag-iisip siya. Pag-iisipan niya itong option na ibinibigay ni ka-business para sa kanila kung saan magkakaroon ng mabuting kalagayan, mailalagay sa mabuting institusyon si Nanay Marita, and added that, magkakaroon pa siya ng opsyon na sumahod, magkapera. Kaya lang, hindi ko maunawaan kung anong utak meron si Jonathan. Sa totoo lang. Sa aking pananaw mga idol, kung anyo pong masusundan ang mga reaksyon ko patungkol po kay Jonathan noong pong previews, nasabi ko eh. Ang nasabi ko doon sa isang reaction video ko na ang nakikita ko kay Jonathan, ginagamit na lang niya ang nanay niya para kumita siya. O so bakit sinasabi natin? Kasi gusto niya sa lansangan eh. Gusto niya yung everyday may income siya. Para kasing ano eh, para kasing maligalig si Jonathan pag walang pumapasok na pera sa kanya. Parang sobrang ligalig niya sa buhay eh. Pangalawa, mga idol, nagkakaroon siya ng lakas ng loob. It is because nagkakaroon din siya ng option. Nung una, nawala siyang nakikitang option, only ka-business, dere-derecho siya ay ka-business. O ba? Diba? pumupunta siya kay ka-business. Humihingi siya ng tulong kay ka-business. E ngayon na nagkaroon siya ng access, dalawa itong access, tatlo pa nga eh, kasi tatlo, tatlo yung nagbablog sa kanya. Nakaramdam na siya tuloy ng ganitong klaseng sitwasyon, ay ito na. Mas gusto niya ang ganito. Mas gusto niya yung ganitong sitwasyon. Parang awa mo na, Jonathan. Maawa ka rin sa nanay mo. Matanda na ang nanay mo. Kung totoong mahal mo ang nanay mo, tulungan mo rin. Tulungan mo rin si nanay na maisaayos naman ang kanyang buhay. Parang ang iniisip mo lang talaga to, uh, sa totoo lang yung sarili mo eh. Nung unang mga idol, bilib ako kay Jonathan. Bakit bilib ako kay Jonathan? Kasi sabi ko, nagtitiis si Jonathan, bantayan ng kanyang nanay, ganito ganon. Pero ngayon, nag-iiba yung pananaw ko sa kanya. Nag-iiba yung interpretasyon ko sa pagbabantay niya sa kanyang nanay. Ang namumutahong sa isip ko, ginagamit na lang niya ang kanyang nanay para magkaroon siya ng income. Sorry to see mga idol. Kasi yun yung interpretasyon ko eh. Ano pa? Ang daming magagandang programa ang ka-business na ibibigay sa kanya. Patuloy siyang bumabalik sa lansangan. Anong mayroon sa lansangan? Ang pinakamasaklap doon, pag nasa lansangan siya, hihingi siya ng tulong. Tapos kung ano-anong sasabihin, Sisiraan pa niya ang kabisnes. Pero sino ang may sablay? Di ba ikaw, Jonathan? Nakakalungkot lang isipin, mga idol. Sobrang nakakalungkot isipin. Hindi natin kasi mawari kung ano ang utak uh, ni Jonathan. Ibinigay na ni kabisnes ang lahat ng pangunawa. Ibinigay ni kabisnes ang lahat ng uh, pagmamahal para kay uh, Nanay Marita, para kay Jonathan. Pero ito pa rin ang nangyari. Kaya kung sinasabi ko mga idol, marahil kung si Jonathan lang, kung mag-isa lang siya mga idol, marahil. Hindi na yan pansin ni ka-business. Pero because of Nanay Marita, si Nanay na lang ang pumapangit na doon. Iyan na lang ang tinitingnan nila ka-business. Pero I do believe mga idol na alam nyo naman si ka-business, uh, yung puso niya. So hindi natin alam ano kung anong hakbangin ngayon, kung anong ano. Eh, sa halip na kumbaga mabigyan ng kapayapaan ng uh, kaisipan sila ka-business at ng tuloy-tuloy na sila sa pag a sa kanilang mga misyon, eh ito pumapasok na naman ulit si, ka, si, ano, si Jonathan. Sana Jonathan na uh, mag-ayos ka. Huwag kang masyadong maligalig. Ano mang mayroon. Pero Base sa mga nakikita natin sa comment section, sabi sa comment section, kung sakaling magkakaroon pa ng pagkakataon na mabawi itong si Nanay Marita at si Jonathan, may mga nagsasabi sa comment section na kailangan na patingnan na talaga si Jonathan. Oo, patingnan na para may saayos siya na ano nga bang mayroon na uh, kaluwagan ng tornelyo. Ika nga. Asensya na kayo sa mga salita ko mga idol kasi ako po talaga eh. Hindi ko rin po mawari. Alam naman natin, Uh, yung pagmamahal natin sa mga mag sa magulang di po ba siguro kung si Jonathan lang ay wala na yun uh, pwedeng sabihin natin kay Kabis na sayaan na lang yun ano ay eh, kaso nga lang mga idol andiyan po si Nanay Marita na nangangailangan ng atensyon nangangailangan ng atensyon habang may panahon pa Jonathan ako para sa sa akin mag-isip ka Baguhin mo ang iyong estilo. Kung totoong mahal mo ang nanay mo. Kung totoong uh, gusto mong maisaayos ang nanay mo. Pakinggan mo ang mga plano ni ka-business. Pakinggan mo ang mga plano. Kasi hindi yan, hindi yan sa ikasasama ninyo, kundi para sa ikakabuti ng nanay mo at ikakaayos mo. Para kasi si Jonathan maligalig kapag hindi nakakahawak ng bariya eh. Eh bakit ko sinasabing bariya? Kasi nagtsatsaga siya doon eh. Kailangan pumwesto sila doon para yung mga dumadaan may nagbibigay eh. Yun na lang yung, yun ang pananaw ko eh. Yun ang rason kung bakit gustong gusto nila doon eh. Banguhin mo na Jonathan habang hindi pa huli ang lahat. Maawa ka sa nanay mo. Maawa ka kay Nanay Marita. Kung totoong mahal mo si Nanay Marita, baguhin mo habang may panahon pa. Tandaan mo, Jonathan, sabi pa nga, ano pa ang saysay kung wala na si Nanay Marita? Hanggat hindi pa huli ang lahat, maawa ka, iparamdam mo naman sa kanya ang pagmamahal, ang totoong pagmamahal, katiwasian ng kanyang uh, uh, magiging buhay sa institusyon at hindi ka rin naman mapapariwara dahil sabi naman ni ka-business, isasama ka sa mga misyon. Mag-isip-isip ka. Timbangin mo kung sino ang totoong taong tumutulong sa iyo. Kayo mga idol, ano po ang inyong opinion dito sa panibagong nangyari kay Jonathan sa pag-alis sa ka-business house? Ako po muli sa taong gala. At patuloy lang po kayong magkomento mga idol. Babasahin ko lang po ang inyong mga komento as long na sana po ang ating mga komento mga idol ay hindi po naman na uh, makaka pagbigay ng uh, sabi mga ay kasiraan sa ating kapwa ano. Uh, maging ano lang tayo responsableng eh, komentors mga idol. Okay. So ayan. Maraming maraming salamat po. At comment down below mga idol no. Babasahin ko po 'yon. Pero bago po tayo magsarado, Ayan, pakikunik po mga idol. Tulungan naman po natin ang ating mga kaguwang. Ano? Uh, anim na po sila. Andiyan po si uh, Intoy, si Buknoy at si Bay. At andiyan na rin po si Bung, si Bugi at si Borno. Kasama na rin po natin siyempre mga idol. Papa Dins TV, uh, Kabusiness Official and Kabusiness Family. Nandiyan po si Boss Dib sa Kabusiness Family. Siya po ngayon ang gumagawa ng content. At ang ating pong magigiting ng mga reactors. Na sina Anime, uh, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Kalingap Torak, Katang PLC, Almenda Mix Vlog, Mamplers Channel, at syempre, ang inyong abang lingkod taong kala. God bless po mga idol. Good morning.